So yung what's up mga brad, sa hindi pa po ito namin ipagpatuloy ang sound test nito, isi-shout out po muna namin itong nag-order nito, Mr. Julius Dagoldol ng Quezon, Bukidnon. So ayan na po ang 4x4 setup mo. At sa hindi pa po ito namin ipadala sa inyo, ay isa-sound test po ito namin dito kahit sandali. At sa hindi pa nakalam kung ano po ang nakaload nitong sub, ito pala ay Storm Surge 18 at 18K. At dito naman sa mid-high, ipapakita ko po sa inyo. Ito po pala ang sa mid-high. MCV Cebu Box Maker. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker. With contact number 0923-375-3232 or 0916-274-0287. At ito lang po ang gagamitin namin dito sa pag-sound test. At palala po, pahinaan lang po ito ang aming sound test dito. Ang dami pong bahay sa paligid namin, baka magalit po sila namin. So pahinaan lang po ito natin. At least mapakinggan po natin kahit sandali. At ito po ang GX7 nagdala sa high. At ito po ang 737 nagdala sa mid. At ito po ang Nicole nagdala sa apat na D18 na Storm Surge 18 at 18K. At ito naman po ang aming channel na mixer. Medyo matagal na po hindi ito nakatunog na to. Ito lang po ang GX7 na Kibler ang palaging tumunog dahil ito po ang palagi naming sinasound test. Ito paminsan yung 737. At ito po ang aming crossover. Medyo nag-malfunction po kanina. Medyo matagal po kami nakapatunog ng maayos. So ngayon ipagpatuloy na po namin itong sound test ito dahil medyo makulimlim po, baka umulan agad. This is DJ Jansky. Isang music, pang last nga sound test. So ngayon, try po ito namin. Mula noon hanggang ngayon, maaasahan talaga. This is MCV Cebu Box Maker. Basta speaker box ang iskutan, aba, dito ka na sa MCV Cebu Box Maker.